Hello? Okay na? Yun. Ayos. Kaya ako wala ka. Diretso na. Kaya mga pati, welcome back muli. Dito na uli ako sa Red Motorcycle Shop para ipaayos itong ating tabing na T-post. Meron ba kayong gold bolt sa ganyan? Baka naman yun, kaligid lang. Ano, tender? T-post talaga? Unti-unti na kinakanak si Masi. Sana maayos na siya ngayon para sana akong problema. Hirap kasi pagka may iniisip sa iyong gamit. So ngayon at least sana maayos na siya para maging komportable na ang isip ko. Sipat. Ko alam yung anong sira eh. Hindi ko masipat. Sira o balok po to. Saan dyan? Balok po ba yun? Alin? Ito. Ito? Ito. Balok po. Kaya hindi magpantay ako. Nangyari. Ay, naman yan. Nasabi dun oh. Pantayin mo rin tong kuhan. Ano ba, kagilid? Tangkaludo yung kasi layo eh. Hindi yung madaya yung tangkaludo eh. Oo nga daw eh. Sabi doon sa pinatingnan ko, tapalodo raw. Hindi naman daw tapalodo yan. Hindi nga tapalodo. Hindi Oo. madadaya tapalodo eh. Oo daw. Oo. Malamang araw sabi niya T-post. Pupunta tayo ng machine shop para i-ano yan ipantay. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself dahil ito, pantay oh. Yung maayos, coordinated po. Alam mo na. Ayun, dadali namin sa machine shop para para ipapantay yung ang T-post na yan. Dalawang tawid. Ay, hindi na magmumotor? Hindi na, tatawid lang tayo. Oo, sige. May cleaning kasi dun. Tara. Wala naman gano'n. Oo. Patignan mo muna yun. Parang isa lang may tama, pero patignan mo lang. Oo, Ha? oo. Huwag mo sabihin dalawang tama. Oo, sige. Ayun lang. yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows,
just know you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know it's you, baby. Salamat. Ayos na yung ating kwan. Ating pinagawa. Pinamasin shop. Ayan. Yan yung ating pinagawa. Okay na daw yan. Sana'y wala na maging problema. So, babalik na ako ngayon sa Motoshop na pinagagawan ko kay Masi. Hirap tumawid dito ah. Yan, okay na siya. Ito na tayo. Hirap pagka nasisiraan ng motor. Sakripisyo tunay. Minapagtas ko tong Batasan Road papunta dun sa Red Motorcycle Shop. Okay na raw. Okay na raw eh. Okay na raw. Pero piniris niya. Oo, piniris. Ilan, dalawa? Dalawa. Dalawa daw yung may problema eh. Ayos? Yun, ayos na raw. Sana, dito daw. Kaya nga Hindi eh. muna natin galawin yung tipos. Baka kayanin dito. Sige, sige. Kasi laki ng gagastusin mo na sa tipos. Kaya. Kaya nga eh. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Hello. Okay na? Yun. Ayos. Kaya, ako wala sa. Diretso na. Mahal kasi yung tipos eh. Oo. Mantay na siya. Kasi pag sinabay natin dalhin yan dapat yung tipos. Oo. Kaya sabihin niya may tama. Diyan. Oo. Oo nga, yun o. Ayos na o. Mantay na. Good. Yari. Ang mga pinakamababa pa naman pag binagayan, nasa 800 eh. Ay, ganon? Mahal yan. Mahal pala yan pag binabaga. Kasi mahal yung tawag yung parang gasol. Oo. Kasi pababagain eh. Saka ngayon patapantay. Balak din nila yan. Oo. Hindi kagaya nito siya, pinipress lang. Oo, pinipress lang nila yan eh. Buti na lang kahit paano, nakatipid pala. Gastos ko dito lahat, 4-3. Isa naman eh. Puro original naman. 4-3, saglit lang eh. Ako nila Caloocan. Sa Caloocan, ito kami bumili. Medyo pakalito sa piyesa dito eh. Oo. Dito parang, dito sa Batasan, parang walang ganyan eh no? Wala. Pero hindi kasi order pa yan doon. Oo. Doon pa rin yung bagsak. Hindi kagaya sa Caloocan, nandun na eh. Pera ka lang, lahat. Basta may dala ka lang. Ayos, napit na. So, yun lang mga pati. Dito ko na nagtapusin yung aking vlog sa araw na ito. Maraming salamat sa subaybay ninyo sa aking vlog. Sana huwag kayo magsasawa. At okay na yung ating service na si Masi. Kakabit na lang yung mga parts, mga flaring. Kakabit na lang at ready to go na uli yan. So
So hanggang dito na lang mga kapatid, maraming salamat muli at sana lagi yung supportahan ng aking vlog. Maraming salamat at lagi yung tandaan yung aking sinasabi. RS in full throttle. Peace out, man!